Yo, what's up mga bay? So ngayon mga bay, biyahe po tayo pa uwi ng Bukid. Ikaw na na day. Ya, gabi. Shout out. Aman ka? Uli, mag-trail me. Ay, ate mag-trail. Gupuhan mo gi-trail oy. Shout out chip. Uli kog balay Bukid. Ako na kung nanapos puro. Uy. Inmax lang malakas. Maganda to. Tingnan tayo sa daan dito. Kasi delikado dito mga bay. Third gear lang. Third gear lang yung ginawa natin, cambio natin. Nahabol natin si Kelix.